what's Megan, your girl, Jalyn Ventura. Sa 4th day's vlog is sobrang special day ito, no? Dahil birthday ni Lola Prising ngayon. So, yan, magdiwang. So, tingnan natin. Si Kian, di ko alam kung anong ginagawa niya. So, si Lola muna ang bisitin natin ngayon. Diyan man na yun, di ba kita nagdaldalos man na yun? Birthday na pa yung daldalos. Silang. Happy birthday! Thank you. Di regalo mo, regalo ma. Apawan, igimot ka. Igimutan eh. Kayo ba nagsaldo? Kandakto ng sildo. Ay kanta-kanto. Thank you very much. Thank Happy you. birthday! Happy birthday! Ano? Happy birthday niya, may bagang kanyada. Thank you. Ayan, regalo. Regalo ko na. So, ayan, si Kian naman ang titignan na. Awan dapay kasi napandagim, awan tao tibalita napandagim matang itihan handa. Ba. Sakmo ta. Kanin. Dito ni Kian na eh. Ay. Kau? Nya tararam ni daw. Nya bubram. Ah, Nya bubram. kahoy cake. Kahoy cake no. Bibingka cake. Yan, Bibingka. Kahoy, bibingka. Oh. Kahoy. Tagamin. So, kami nga saod. Tama rin. Nilibot man po yun. Hindi ko masura ng cake. So, anya, waga. Hoy, aghay ka mo ta. Nya mga tanong. Sabi mo. Ay, hindi magsasao. Hi! Kanoti, regalo din kita. Ika, dawatang soda. Sino? Ni Drake. Drake, regalo. Dawatang ni Lola. Regalo. Regalo. Pinagiping-ping na. Yata, be. Be, yata. Fruit salad. Wow. Ay, ayan, matinag. Siya man lagi kabila ito, be. Ha? Kung pamen? Ni Mother Earth. Pati atoy? O, tinesel trip pa ma? O, pang. Wow, yummy. May isa lang? Oh, may gayon, kakabsa. Hindi ba? Mayonnaise. Mayonnaise pa. Mano? Pang pamen? Am-amin. Am-amin ma? Budwa. Si Amang Raman ah. O, pituti ka man. Dami pang hugasin. Magdasi ka ito, nakaduigos ka. Nakapay... Ayun si Kagal. Nabsog mula ni Kia na. Hindi mo nabsok mo ito. Nagnangan ako. Talaga mo, basta gluto ka mga kalata. O, mama. Laam garod. Ay, napagkiwar mo ay. Ito yung cake ni Ito yung cake ni Lola, no? Happy birthday, Lola. Persing. O, persing na. Pressing. Ito kita ni Lola ko. Happy na. Nay, alam. Ganun. Nay! Hi! Hi. Happy birthday! Thank you. Happy si Lola. Bakit? Huh? Happy ka la? Yes, happy. Yung awan na regalo dyan na apo ko mga pulis. One. Sino ang apo ko? Ronel Urian. Hindi na kinikang pulis ti regalo? Dominic Orian. Dumawat ko ulit na. Umaligda. Dawat. Nee. Maglang tadati. Di na kalalam nga rod. Malabit. Hindi ka lalabot. Happy na di na kikan kwartam. Magpahin mo dami. Ano yung kawalan. Dumawat ka digitig bubuya ka niya na. Dumawat ka. Ado ka kwarta. Kita. Yan, tumakapin na na. Digitig bubuya ka niya. Eh, Digitig bubuya ah. Regalo ko na. regalo. Apo. Ano? Oo nga, buy-buya ka niya. Oh. Ito yung customer ko. Ito. Gusto ka rin ah. Bigyan ko sa vlog. Ang natin natin regalo ko. Moto mon. Happy Niya, happy 80. 85 years ko na. 85 years na, nakapigpig sa pa, nagtangsit pa na nga bakit. Nyati-wish mo. I-wish ko kakwa. Sana ito ko malalaan na po no, mababawi kami ng basbaso ko. Yung nga basur mo ko ma.
Dala tama ta. Ay, dabaw sa mga natangset. Mga tao, dawa tawag kamalina. Ay. Kaya kanya po anak pa lang lalanda. Ta? Pagkawan na pa yung taong kamalik. Balipod tinawid ko. Diba ka mano naging asawa? Di mo nang asawa parental love. Hindi kinayaya. Taga po ta iasawa lati. Sundalo. Soldado nga dasawa lang mga asawa kanya. Kanya di na kaya. Oo. Hindi asawa lati parental love. Dapat may isang anak ni. Dahil may isang anak may nasangkot mo. Dahil igaga ka na yung natay pag kidney trouble. Ay, natay. Natay, kidney trouble. Kaya tatang nagtanak ko tatanad na ma. Yung naman sustento kanya. Jay Lulume. Hindi rolo na Nicolas Pascual. Nagkagets. Pag kasal kanya. Tanda inang ng anak niya. Nagwamin. Yung inang tenda silidad at dadwa na natay. So dahil dito ayat ko lang na yung Manong asawa mo, Rod? awan, dadi may kaaluhaan, tinulong anak kong asawa. Tinulong anak ko nga. Kung tarakang galitan na ko, tababasip pa. Hindi matay dahil talaga ng asawa. Kiss mo ngalidan, kiss mo ngalidan. Nya, pati cinta yata na pato. What kita yo? Happy birthday! Happy birthday! Ano ka nakadigdi ko sa akin? Ano ko mga pesa uka? Gusto ko. Mapaw. Nagyaman ang kinaputa. Naragsa. Ay, may istorya natin pakikitan na may enjoy na witan. Tiyo mo dyan, tinsakitan nyo bubraan di kitidwa. So, ngayon, dalawa yung cake ni Lola, guys, no? So, itong isa, galing kay Ate Bib, yung apo ko niyang pulis, no? Si Ate Genevieve Mukay. At ito naman ay galing kay Casey, sa kapatid ko to, guys, no? So, may laman na konti to, guys, no? At sa amin kasi wala pa kaming sahod, no? Babawi na lang kami sa susunod na So, nandito yung mga Yan. Nagpre-prepare na kami, guys, no? So, hindi niya alam na meron siyang ganito, no? So, kahit pa paano ma-surprise siya. Happy birthday! Happy Happy birthday! Happy birthday, Lola! Wish! Yan, may pinto. Tama-danan pinto man natin na tawang ko. Nagyaman na kawan na programa na kapukaw ko na yan kanya. Yung amin suda. Nagyaman na kami suda. Nagyaman po ko mag-iinitan na. Yakit din! Lahat tayo! Isa pa! Ganyan! Wish mo na. Nag-wish ka man nag-wish ka pa Wish pa. Gusto di wish mo. Oh, ganun ni Kians. Oh. Nagyaman na kapo sa manay ko mga biyag. Ko na yung libong guwapo. May kanya ko. Kapag apo ni manay ko na libong guwapo. Meron! Meron! Ganun ba? Oh, dami naman ang pera mo, Lola. Ibok ni bagbaginan taon. Hi, Bok. Paghilo ka, Bok. Pabuya ka to, Bok. Pagpangas ka ako, agawang ka. Kailangan. Oh, hi.
Han! Bok? Han! Bok, bang ka man, Bok. Ay, wen. Kinantaman, tarupan ni Bok. Nalaing nga mga na. Ni Kamil Mart. Nalaing nga mga na. Tiya Mart. Ay, Saus. Nalaling mo eh. Hindi mo si Smart. Aha. Inibos na kami yan. Nay, sunabay. Nay, sunabay. Sinanan. Kayo kay Amara yung umaling eh. Yung sa akin yung lumala. Nagka-switch sila. I'm a fool for your love.